Batay sa spot report ng Villasis Police Station, kinilalang biktima na 42 anyos, isang Zumba instructor at residente ng naturang barangay. Kinilala naman ang suspect na isang 33 anyos na magsasaka at residente ng barangay Piazza Villasis. Sa isinagawang paunang investigasyon na pag-alamang papaalis na umano ang biktima matapos ang kanyang Zumba activity sa nasabing lugar. At kung malinaw at wala pang malinaw na dahilan ng pagbaril ng suspect sa biktima. Agad namang rumisponde ang mga pulis na nasa malapit na lugar at pinayuhan ng suspect na sumuko ng mapayapa, ngunit sa halip na ay pinaputukan umano nito ang mga otoridad. Dahilan upang gumanti ng putok ang mga pulis. Nagtamo ng mga tama ng bala ang suspect at isinugod sa ospital, ngunit ideklarang dead on arrival ng attending physician. Samantala, nagtamo naman ng 5 tama ng bala sa iba't ibang bahagi naman ng katawan ang biktima at isinugod rin sa ospital at nasa matatag na kondisyon na. Humingi na rin ng tulong ang Villasis Police sa Soco Urdaneta Satellite Team para sa pagsasagawa ng crime scene processing at na-recover sa lugar ang isang kalibre 45 pistol na umano'y ginamit sa nasabing insidente. Police Report. IFM News. IFM News. IFM News.